So, what's up mga kapansit? Mga kapansit, may upload na naman tayong panibagong videos ngayong araw na ito. Ito nga, tuturuan ko kayo kung paano mag-register sa Mlwallet. At kung paano kayo makakaroon ng Mlwallet, mga kapansit. Madali lang yan, mga kapansit. Watch and learn. Yo, what's up mga kapansit? This is Dodong Pansit Kantong and welcome sa aking channel. Yo! Mga kapansit na. So, syempre mga kapansit, bago tayo magsisimula sa video ngayong araw na ito, syempre, magsa-shoutout muna tayo. Syempre mga kapansit, magsa-shoutout muna tayo. Unang-unang isa-shoutout natin, si John Russell Espiriti. What? Si Patrick Yunisala, Joseph Oliver Basa, at ang Antiki Vloggers. Ayan mga kapansit, shoutout dyan sa inyong lahat, sa mga gustong magpa-shoutout sa mga kapansit family ko dyan. Ayan, comment down below. At para ma-notify ko kayo mga kapansit, comment down below para ma-notify ko ang inyong mga comment para ma-shoutout ko kayo. Galing yan. So, mag-uumpisa na tayo mga kapansit kung paano tayo magre-register dito sa Mlwallet. Ayan. Tara, panoorin nyo ang kabuuhang video na i-upload ko at ipapakita ko sa inyo kung paano mag-register. What's up mga kapansit? Good evening or good morning sa inyong lahat. Ngayon, ituturo ko sa inyo kung paano mag-register ng Mlwallet wallet para magkaroon kayo ng diamond card Mlwallet. Ayan mga kapatid, bago tayo magsisimula, syempre, tuturo ko sa inyo kung wala pa kayong Mlwallet wallet application. Ituturo ko sa inyo kung paano mag-open or paano mag-download. Siyempre, kailangan unang-una, kailangan natin ng permanente internet para galing tayo sa Mlwallet or Mlwallet apps. Mga kapansit, uumpisa na tayo. Syempre, pumunta tayo ng Play Store. Then, isa-search lang natin Mlwallet. Galing yan. Wallet. Oh, ayan. Sa unang-unang pag-search mo, mga kapansit, makikita mo talaga ang nakanap na Mlwallet. Ayan, pag nakita mo, search mo, tingnan mo, ayan, di ba? Syempre, kailangan mo itong i-install kung wala ka pang Mlwallet mga kapansit. Kailangan mo munang mag-install sa Play Store. At kung meron ka na or na-install mo na ang Mlwallet mo, syempre, i-open na natin ito. So, ayan, Mlwallet tulay ng pamilyang Pilipino. Welcome! Ayan. So, ayan mga kapansit, syempre meron na kasi akong Mlwallet. So, pupunta tayo ng register here. Ayan, may nakikita ba kayong register here dito sa baba? Ayan mga kapansit, tingnan mong maigi para makita mo. Ayan, pipindutin mo lang yan. Ayan, go. For the better experience, turn on device location. Yan, may sinasabi siyang na ito turn on mo ang location mo
para malocate ka ni Google kung anong branch kung anong branch ng Mlwallet or saan ka pupuntang branch ng Mlwallet Galing ah. para doon ka mag-activate. Ayan mga kapansit. Pero ako, malapit na naman ako dito sa Mlwallet. So, hindi ko na kailangan. No thanks, Google. So, ayan na mga kapansit. Register. Ayan, okay mo na lang natin. Ayan. Punta tayo ng registration. Unang-una, ang bubungad sa iyo ay ang registration. Mga kapansit. Registration. To start, create your desired username. Ayan, kailangan gumawa ka ng iyong username. Halimbawa, Juan Pedro. Juan Pedro. Kailangan combination ng iyong numbers. 19. O, kung nag-check na siya, in-next natin. Then, create ka ng password. Yung password. Ayan, ang pinapakita ko sa inyo mga kapansit ay yan lamang ang sample lamang kung paano magre-register. Ayan. J. Cantong 1998. Ayan. Siyempre, may at. Show natin. Ayan, sample lang yan ang ating password. Para pag may nakita kayong check dito, ayan, check dito, may green na tatlo, kailangan mag-check yan para ma-confirm. Ayan, i-retype mo ulit ay yung password. Ayan, kailangan makapareho sila ng iyong password, syempre. Then, registered. Ayun, tapos, pag naka-register na yon, gagawa ka ng iyong 6-digit number transaction PIN. Ayan, nagawa ka ng iyong PIN. Kailangan walang nakakaalam nito ng iyong PIN para hindi ma-scam. Yun mga kapansit. Then, submit mo lang ito. Ayan. Siyempre, enter your complete personal details below. Pangalan mo, middle name mo, last name mo, or suffix mo, may junior ka, senior ka, or etc. Pag hindi, not applicable. Birthday, month, day, year. Gender mo, male or female. Ano ka dyan? Lalaki o babae o anuman. At email address mo, ilalagay mo dito, nationality mo, Filipino. Ilalagay mo ang source of income mo, kung meron ka dito, ilalagay mo, may salary or wage, commission, pension, allowance, met and abroad, gift, business, or anuman dyan, or meron ka dyan, ilalagay mo, i-okay mo lang yon. Then, nature of work. Ayan, no? Then, may ano ka dito. Yan, lagay natin. Siyempre, dito sa kabila, nalagay muna natin. Yan. Siyempre, ganun lang yun. Pag once na mag-register ka dito, pag dumating ka dito sa may bahay na ito, hindi ko nito tuloy mga kapansit, pag dumating ka na dito sa bahay na ito, ay ang bubungad sa'yo ang iyong lahat ng information. Ayan, makikita mo. Then, pag dumating dito sa printed na password, meron ditong live photos or oo, tama, live photos. Ayan. Or anong ID ang meron ka? SSS, PhilHealth, or anuman dyang ID na valid sa'yo. Pwedeng valid, basta valid na ID mga kapansit, no? Kailangan. Then, pag dumating dito, yan na, papakita mo na, magla-live photo ka, ang confirmation na dito, ng code mo. At pag once na matapos mo nang mag-register dito, mga kapansit, pupunta ka sa ML branch na malapit sa iyo. Ayan, mga kapansit. Pag natapos mo nang fill upan lahat ito, mga kapansit, na-fill upan mo na to lahat,
kailangan naka-verified ka para ma-active ang iyong registration or iyong account sa wallet, no? Siyempre, pagkatapos niyan, pumunta ka ng branch ng Mlwallet or saan ka malapit na Mlwallet, sasabihin mo sa teller ha, na magpapa-activate ako ng Mlwallet. Ayan. Pag nakapunta ka na sa ML na branch, sabihin mo magpapa-activate ka lang ng yung Mlwallet. Yun, no? Nakapansit. Pag once na mag-a-activate ka na, yung pinakita ko sa yung kaninang Mlwallet Diamond Card ay ibibigay sa'yo. Ayan. Pag once na naka-login na tayo dito, pag na-activate na ang ating card, ayan, ito ang bubungad sa'yo sa iyong apps na in-upload, no? May nakalagay dito sa taas na you are fully verified. Yan, you're fully verified na. Pag once na nag-verify ka, pwede ka dito mag-add money, ML branch. Ayan. Pipili ka lang dyan kung mag-fill up ka ng form or may QR code ka. Ayan, para madali. So, may bank to wallet din tayo, pero coming soon pa lang yan. Meron din tayong send money. Ayan, wallet to wallet, kwarta padala, wallet to bank. Ayan, no? Meron din tayong receive money sa mga mahal natin sa buhay sa upload. Pwede tayo magre-receive dito sa ML wallet. Ayan. Pwede rin tayo mag-withdraw ng money natin. Siyempre, pwede rin tayo mag-withdraw ng 50 pesos, 1,000 pesos. Pero depende po yan sa inyong ID na ipapakita doon sa teller. Yun pala mga kapansit. Magdala kayo ng valid ID pag pumunta kayo sa Mlwallet branch na sa teller na papakita nyo kung magpapa-activate kayo. Ayan. So, meron din tayong pay bills dito mga kapansit. Ayan, pay bills. Kung anong babayaran nyo. Then, pwede ka rin mag-load dito. And buy items but coming soon lang siya. Ayan, pupunta tayo sa account. Ayan, attention. Siyempre, meron dyan na ating account, no? Dyan mo makikita ang number mo. Ayan. Account number mo, dyan mo makikita. Yun, ang kukunin mong account number, may makikita ang 02, basta may 02 sa unahan. Yan may nakalagay dyan. Pumunta ka ng account mo, may account, then makikita mo dyan na yung iyong account number. Dyan mo makikita. Then, yun ang ilalagay mo sa my form. Sa susunod na video natin, ay yun naman ang ipapakita ko kung paano mag-fill up ng form sa mag-cash in sa ML wallet. Yun mga kapansit na. Okay lang natin. So, dito na tayo sa notification menu. Ayan. Ito, transaction history, kwarta padala rates, ML branch. Ayan, yan lang yung mga pinakita ko sa inyo yun, no? Siyempre, hindi natin papakita yung balance. Siyempre, wala pa namang balance to. Yun lang mga kapansit kung paano mag-apply ng ML wallet. Sana may natutunan kayo sa aking tutorial ngayon mga kapansit kung paano mag-register. Madali lang po yan mga kapansit. Kung hindi nyo masyadong naintindihan, pumunta na lang kayo sa pinakamalapit na branch ng Mlwallet sa inyong lugar para magtanong-tanong kayo. Wala namang masamang magtanong kung gusto nyo mag-open ng Mlwallet wallet. Ayan mga kapansit, no? Yun lang ang ngayong araw na ituturo ko. Sana may natutunan kayo mga kapansit. Yan, comment down below lang kayo kung may tatanong kayo sa akin.
At sasagutin natin yan, syempre. Yan lang mga kapansit, at sana may natutunan kayo. Maraming salamat at magandang araw sa inyong lahat. Ayun mga kapansit, kung nagustuhan mo ang pinakita kong video sa inyo, ayan, comment down below sa ibaba para ma-notify ko kayo. At huwag mong kalimutan mga kapansit, mag-subscribe na, like, share. At huwag mo rin kalimutang pindutin ang notification bell para ma-updates ka sa aking mga bagong videos na ina-upload.